Yo, what's up? Magandang buhay, magandang lahi sa inyong lahat, mga idol. Ito, kagigising ko lang. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po na bumati sa aking kaarawan. Shout out po sa inyong lahat. Lalo na po sa aking asawa. Dear, I love you. Maraming salamat. Sa mga nag-send po ng video, thank you. I appreciate much. Shout out po sa inyong lahat. Mega love shout out po sa mga tropang rugado dyan. Nainina niya. Sige sana ka mo. Hintay nyo aking pagbabalik at magkarugado kita. Mega love shout out tropang rugado. Maraming salamat sa pagbati sa pinsan ko. Shout out po sa mga tropa dyan, sa kaibigan ko, sa lahat na bumati sa akin. Thank you. Mega love shout out po sa pamilya ko. Thank you very much sa pag-greet ngayong araw ng aking kaarawan. Thank you po. At saka po pala shoutout sa mga sumusuporta, sa mga sa aking subscriber dyan. Mega love shoutout po sa inyo, sa team nanay, lahat po kayo. Hindi ko na po isa-isahin, marami kayo. Shoutout po sa inyong lahat. At kay Katupak Channel, shoutout sa iyo, idol. Yan lang po. At sa inyong lahat. Panoorin nyo muna po ang mga video ng mga nag-send ng video. Lala. Thank you. Gago! Happy birthday, Kuya! We love you and we miss you. See you soon. Yo bro! Me and ate! Wala si Papa! Hey, happy birthday! Happy birthday, Jay! See you soon! We love you! Love you! Happy birthday! Hi, Cass! Pasensya na ha, hindi ako nakag-greet ng New Year. Alam mo naman, busy tayo. Ngayon, day off ko. So, anyway, birthday mo pala bukas. Sana enjoy ka. Saka, alam mo na, bigyan pa tayo ni Lord ng malakas na kalusugan, mahabang buhay, saka more bless sa atin. Happy birthday, Cass! Enjoy, ingat ka palagi. Padi, happy birthday. Pasensya na. Nakakamata ko lang. Agad ko ang wish ko sa imo. More birthday to come. Maray na salud sa imo asin sa imo pamilya. Ayos na yan, Padi. Enjoy your day. Salamat. Amon UAE, Norman M. Amina, gusto ko lang batiin ng happy birthday to you sa aking kumpare, kaibigan, at kapatid na si Mr. Jeron JayFab Familiar. Happy birthday again to you, my friend. At sana ngayong birthday at New Year, masaya yung birthday mo. And more blessings to come to you. And of course, more healthy and more blessings and more opportunities come into your life and to your family. Parikoy, happy birthday! Happy birthday, Parikoy. Sana ay mabusog mo kami sa birthday mo. Kahit wala kang handa, mabusog mo lang kami, okay na kami. Yes, keep safe always, Parikoy, and thank you for everything. I pray that Lord God will give the desires of your heart and remember that we are always here for you. Malayo man tayo, pero isang bansa pa rin naman. Kahit anong sangsakay lang, malayo pa din. Yes, we're just one text away, one call away. We love you. Happy birthday. Happy birthday. More birthdays to come. Yes, God bless. Bye.
Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday. Happy birthday. Say take care. Take care, Daddy. I love you. We miss you. We miss you. Sana ka magbalik dito, Daddy. Please. I love you.